Hindi maitatanggi ang mass gathering sa eksenang ito na nasaksihan ng CLTV News Team sa pamamahagi ng ayuda sa bayan ng Hagonoy, Bulacan dito sa covered court ng Barangay Palapat. Paano naman kasi ang mga tatanggap ng emergency cash subsidy dito ay hindi lamang iisang barangay? Nangangamba ngayon si Kapitan Concepcion Kasahe ng Barangay Palapat dahil sa posibleng hawaan ng COVID-19 sa dami ng mga taong dumagsa sa lugar. Sana nga po, magkanya-kanya barangay na lang po para maging safe po ang ating mga nasasakupan po. Sa tagal ko na pinangangalagaan ng aking mga kabarangay, lalo na aking mga nasasakupan dito, siguro po baka po hindi na maulit dahil mahirap po. Ayon kay Kapitana Kasahe, kung tutuusin raw sa orihinal na plano ng lokal na pamahalaan, hindi lamang ang Barangay San Juan ang isasabay sana sa kanilang payout. Tumutulaan niya ito dahil bukod sa kakulangan ng tauhan na magbabantay, miserable rin anya ang maaaring kahantungan ng ganitong sistema dahil hindi naman ganun kalawak ang kanilang espasyo. Una, hindi ako sa binabang proseso na ginagawa. Sinasabi nila dito gaganapin sa aming barangay. Buti nga po na bago. Sa pagmamatsyag namin ng ilang sandali, aming nasaksihan na hindi agad-agad na iniaabot ang pinakahihintay na pera. Kailangan pa kasing dumaan muna ng proseso ng verifikasyon ang claimant na nasa master list. Nagkakahalaga ng 1,000 piso para sa individual claimant at 4,000 piso para naman sa isang pamilya ang ayuda. Dahil dito, humaba ang pila at hindi lahat ay nagkaroon ng pagkakataon na makaupo at makasilong sa covered court. Tig-kalahating araw sana kada barangay ang kanilang plano. Pero ang nangyari, wala raw koordinasyon sa mga claimant na may oras ang pila. Abi, ito nga, naghihintay kami ng oras namin, uwi muna kami, ang daming tao Oh. Saka nagkakagulo, akala namin, alas 12, 12 to 5. Ang ilang galit na senior citizen, pinintasan ang wala raw sa hulog na diskarte ng lokal na pamahalaan. Hindi po namin alam Dapat barangay na lang sana doon na lang sa kuwan. Sa mga baryo-baryo, hindi gatong pupuntahin ka pa sa malayo. At sa pangyayari umanong ito, ang ilan na matagal nang hindi lumalabas sa takot sa pandemya, napilitang makipagsapalaran. Ngayon lang po ako lumabas, buhat nung magkaroon ng hindi na pwedeng palabasin ng senior. Ngayon lang po ako. Kaya lang po napilitan ako dahil ako po ang pwedeng kumuha lang ng pera ng namin mag-asawa. May mga pulis naman na umaalalay sa kumpulan ng tao sa pag-usisa ng news team kung nasa tama ba ang proseso ng payout na hindi naiwasan ang malaking gathering. Sagot ng hepe ng Hagonoy, kahit na may mass gathering, ay mayroon naman umanong face mask at face shield ang mga benepisyaryo. Nakikita naman po natin may face mask, face shield, everything. Sumusunod po sila para po maging maayos ang barangay po, si Kapitana at ang kapulisan po ay nagtutulong-tulong para po maging maayos yung pagbibigay natin ng SAP distribution. Inusisa rin namin sa kawani ng Treasurer's Office na si Jenny Marie Aquino ng Hagonoy, Bulacan kung papaano ang kanilang naging sistema. Wala naman umano silang nakikitang problema sa pamamahagi ng ayuda dahil magkatabi lamang ang Barangay Palapat at Barangay San Juan. Kasi po malaki po yung place, dito na rin po din ako. Saka malapit lang din po yung barangay na isa, yung Barangay San Juan. Isa lamang ito sa nakikitang problema sa pag-arangkada ng payout sa mga tinamaan ng mahigpit na quarantine. Ang mass gathering ay tinaguriang great spreader ng virus sa mga itinuturing na lugar na may mataas na COVID-19 incidence. Paulo G. Santos, CLTV News.